Kog yapon Radyo Man June Duterte og si Kaobet Martin, ang National President sa Hutong Maygala sa Pasang Masda. Kaobet, maayong buntag, sir. Good morning po. Maayong buntag sa kaibigan June at sa mga kasama natin sa Hanap Boys sa Davao. Maayong Opo. buntag po at pagpalain tayo ng Panginoon Diyos. Opo. Sir, ano ho ang stand natin, sir, sa Pasang Masda dito po sa umento ng pamasahe, sir, or fare increase? Para lamang sa kaliwanagan, Mm-mm. June, Mm-mm. ng ating mga kababayan sa Davao, kami ang nag-file ng surcharge sa 1 peso kada rush hour, 5 o'clock to 8 in the morning, 5 to 8 in the evening. At Okay. ito ay isinisantabi muna ng ating butihing chairman ng LTFRB. Mm-mm. Nag-usap yung kahapon, kundi pinag-file na kami ng petition na 1 peso na ang gawin natin Mas para malaki. maiwas sa mga kalituhan. Oo. Tama po yan. Mas Ala na, malaki. piso na, straight na to. Wala nang window hour to, kaibigan Diyos. Okay. At least, At ang kagandahan nito, ito sinangayon na naman ng commuters group sa pamagitan ni Ma'am Elvira Medina at Opo. sinasangayon nila yung piso ayun. para lamang makatulong sa ating hanay. Okay, magandang development yan, sir. Pero sir, tuloy pa Tama. rin ba yung fuel subsidy ng ating pamahalaan, sir, para sa mga driver? Tuloy po yung fuel subsidy at Ayun. katunayan nga po ay papunta ako ng DOTR mamaya kay Secretary Jimmy Bautista. Mm-mm. Ang fuel subsidy po Mm-mm. ay 10,000 sa mga modern jeep, sa traditional 6,500 po. Pero one time Tuloy lang, po sir. yan. One time lang, sir. Well, one time yan, pero siguro dahil depende po sa budget ng DOTR at yan kung one time man, makatutulong na rin po ng malaking bagay ang kaibigan June Mhm. at pati na po itong aming fare increase na ito. Pero mapupunta ba yan, sir, sa driver o sa operator lang? Sa driver po ito mapupunta kanya. Ang cards po ay nakapangalan under train law. Sa operator, dapat ibigay ng operator sa driver. Ayun. Pagkat ito po ay may mga corresponding plate number sa card. Okay. Sir, si Congressman Erwin Tulfo ay may House Bill, sir, na i-repeal. Tanggalin na natin, sir, yung downstream oil deregulation law. Anong stand natin dyan, sir? Tama po yan. Ako po mismo yung kausap ng staff niya. Ako po ang may panukala rin ganyan. At mag-meet din po kami ni Congressman Tulfo. Pati na po si Congresswoman Diane Bautista Lim. Ay, oo, dito sa ano, sir? Ay tumutulong po sa amin yan. Kaibigan ko po yan. Nagpapasalamat ako sa ayuda pinagkalubis sa mga Patang Masa members. Oh. Okay. Baka nawalan po, nagbigay siya ng 1.5 million para Ayun. ayuda sa mga driver natin at tiga-tiga 1,000 po. Opo. At taga-Davao po yan, Opo. pinapasalamatan ko kaibigan Jun. Opo. Pakiulit mo mamaya ang taus-pusong pasalamat ni Kaobet Martin Mm-mm. sa ating butihing Congresswoman Claudine Opo. Diane Bautista Lim sa Opo. kanyang suporta. At isa po siya sa tumutulong dito para ma-refill ang oil deregulation law. Ayun. Sir, isang hirito, isang minutong natitira sa oras natin. Napapanahon na ba, sir, na ibalik natin yung Marcos era na Oil Price Stabilization Fund at magkaroon ulit tayo, sir, ng isang government, anong tawag nito, sir? Oil company katulad ng petrol. Tama po yan. Sinasangayonan ko po yan. Pero Opo. dangan ngayon, paano tayo magkakaroon ng petrol na privatized na? Mabenta na po ala. yan. Oo nga, ano. Kanya medyo may kahirapan po tayo. Dapat sana, nung panahon ng Marcos era, Opo. yan ang ginawa ng Pangulong Dalit Ferdinand Marcos na hindi siya makapagtaas sapagkat may lumalaban. Ayun. Ang nangyari, Oo. wala na po ngayon yan, kaibigan Wala, Jun. Basta wala yung na. pagbabalik ng OPEC, sinasangayonan ko yan. Sige. Sir, bibitawan ko na ho kayo, sir, kasi napakarami nyo palang meeting. Tayo mag-uusap muli, sir, sa darating na mga araw, sir. Salamat po. Wala pong problema, kaibigan Jun. Basta ikaw. At muli po, Opo. ang taus-puso kong pasalamat sa butihing Congresswoman at Claudine Diane Bautista Lim sa Opo. kanyang suportang ginawa sa aming hanay Opo. at sa kanyang pagsuporta sa transportasyon dito sa oil deregulation law. Opo. Magandang umaga, kaibigan Jun, at sa inyo lahat, isang mapagpalang umaga po. Sa inyo din po, sir. Kaobet Martin, National President, Grupo Megalang Pasang Masda.